At least, nagising ako ng, ayan, 1:52. Diba? Kasi napagod ako dun sa ginawa ko, yung nagtawag dun, pumunta sa mall. Nag-ikot-ikot, ilang oras ako nag-ikot-ikot. Siguro nagsimula ako 1, 2, 3, 4, 5, 6 hours din. Diba? 6 hours na nag-ikot-ikot ako dun. Kagabi, hindi rin ako nakatulog masyado. Tawag dun. Ay, hirap ako matulog. Hindi na lang. Siguro mga alauna din ako nakatulog. Kaya 1 to 1. Ganun. Pero okay na yun. At least, kahit pa paano mahaba yung tulog ko. So, mamaya, magluluto na ako ng tinola. Tapos, yung kalahati nilulutuin ko ng tinola, yung kalahati naman nun, ima-marinate ko para i-air fry ko na. Ganyan. So, guys, samahan nyo. Maya-maya, magmumuni-muni lang ako, tapos mag-stretching. And habang nagluluto ako, di ba mga binili tayo, mag-exercise ako. Oh my God. Di ba? Ayan, ang ginaw-ginaw. Tinan mo naman, baliktad yung pagkatulog ko, nandun yung dapat to ng ulo ko. Wala lang. Kasi nandito yung TV ko, ayan. Ayan, TV ko kaya. Ayan. Baliktad yung tulog ko. I wonder how, I wonder why. La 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 blue sky and all I want is lemon tree. So guys, mamaya na lang magluluto tayo ng tinola today. Okay. Oh my God. Ayan guys, magluluto tayo ng ating tinola. Ay, wait lang. Magkakahoy muna ako kasi alam yun na. Wait lang. Ayan guys, habang nag-iinit ako, ayusin ko to kasi nasira naman siya. Yes. Ayaw mo tanggal. Keep shining, keep rising on the sun. Dapat kasi mas that's my friends so far. Ayan guys, nasira siya. Imbis eto, kukunin ko, ilalagay ko dito. Keep shining, keep riding on. La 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 la. For sure. Kinakanta ko yun kasi narinig yun sa tekla. Sa Donita and Notes, Donita Tekla. Ayun, yun yung delay. Background, I think so, yata. Whatever. Wait lang. Coffee tayo.
before ang lahat-lahat ang gagawin natin pagkatapos maghilamos. Ayan. Pagkatapos maghilamos, sunblock. Ganyan ako guys. Hindi ko alam kung bakit ganun ako. Sobrang addict ko sa sunblock. Konti lang naman. Okay na ang lahat, ganun. Sunblock lang. Hindi ko alam ba't ganun ako. Sunblock everyday. And then, kunin ko muna yung papel. Here's my coffee. Ano lang yun guys? Coffee black lang ako. Okay. Ayan, coffee black. Coffee black lang talaga ako. Ayaw ko siya may gatas. Pero minsan, nasanay ako no, sa probinsya na yung may gatas. Pero dito naman sa Manila, gusto ko yung black. Pero may konting sugar naman. Ayaw naman sobrang black. Pero konti lang. Konting sugar. Konting sugar. Kaya nakakanin sa booking. Sana makauwi ako ngayong December. Ang tawag kasi, ang dami kasing test. Oo, bibili kang ticket. Tapos magte-test ka pa, mag-swab test ka pa. Tapos magka-quarantine ka pa for 10 days. Anong ka na uuwi sa diba? Hintayin ko lang mawala itong yung sakit na to at uuwi ako. Always gonna me for sure. That's what friends are for good time and bad time. Always so guys, ubusin ko lang. Tapos i-prepare na natin yung tinola. Tapos oh my god guys, nalibang ako sa TikTok. Alas 4 na, mag-aalas 5 na. Nagluluto na ako ng tinola. O, diba? Nagising ako ng 1. Nag-TikTok ako ng hanggang mag-5. Okay? Ang galing. Tapos yung chunk ko, kumukulo-kulo na. Hindi ko pinapansin. So, ilabas na natin. Ay, dapat pala nilabas natin yung... Nilabas ko yung Ayun. Kasi naka-freezer pa. So, I forgot na naman. Para madali dapat maluto. Pero ako lang, hiwain natin ito. Ba't yung freezer na to? Kabibili lang ito. Pag nag-yelo siya, sobrang yelo. Balatan natin yung mga pangsahog ng tinola. Grabe guys. Sobrang pagkukumalan ko sa TikTok. Grabe girl. Yung chako, tawag doon. Tumutunog na siya. TikTok pa more. Ayoko na munang makita ka. Ayoko na munang makasama ka. Parang malaki. Gusto ko sanang mapag-isa. Grabe lang yung kulay. Di na yata tayo masaya. May exercise pa Di lang. na yata kakayanin pa. Tapos Gusto nito, munang mapag-isa. meron ba?
bakasyon. Grabing traffic. Pero it's alright. It's alright. My God. Kung minahal mo ako para paglaruan, huwag kang mag-alala. Minahal lang din kita para may kalaro ka. Right? Natutuwa kasi ako sa TikTok. I-insert ko guys kung ano pinagagawa ko. Natutuwa ako sa mga filter nila. Ang cute. Ngituin sa langit, ako'y namilipit, di hindi marinig kahit isang awit. Ito'y para sa'yo. Di tuwing Hoy, sis! Wala naman akong pakialam kung mas maganda ka sa akin, no? Ang akin lang naman, magtawas ka! Mura lang! Masaya ka ba? Oo, masaya. Masaya ako sa piling niya. Ikaw, masaya ka ba? Sa totoo lang? Hindi. Although loneliness has always been a friend of mine, I'm leaving my life in your hand. People say I'm crazy and that I am. Yes, so crazy right now. Most incredibly, it's your girl. Ready? nandyan ka na naman, pasulyap-sulyap sa'kin. Lagi-lagi na lang paligaw-ligaw tingin. Ba't di mo subukan? Think I did it again. I made you believe we're more than just friends. Oh, baby, it might seem like a crush, but kung darating man yung araw na hindi na tayo mag-uusap, I still wish the best for you. Dumating ka sa akin, pero hindi ka maling tao. Tamang tao ka para sa ako ng pera. Bili ka ng mani, pampatalino daw yun. Naisip ko lang, kaya pala yung mga lalaki nung tatalino nyo. Ayan guys, dito ako nagluluto sa rice cooker. Ay, ako lang yung isa. Tama na to. Tama na to. And then, isasaksak ko na. Wait a second here. Sasaksak ko na kasi gusto ko matuyo muna siya. Patuyuin ko muna siya para mawala yung lansa niya. Ayan. Ayan. Hintayin na lang natin na matuyo siya. At habang hinihintay natin, bakit nakasaksak pala ito? Magsasayang na rin ako ng kanin. Kasi tuna cake. So, ayan guys. Dito na lang itabi na natin yung kanin para sabay-sabay na siya maluto. So, tingnan natin. Ayan. Kaya na, tawag doon.
Patuyo lang natin. Balik tayo mamaya. So, ayan na guys. Kumukulo na yung kanin natin. Kumukulo na rin ito. Ayan. Oh! Magkulay. Para mawala yung lansa niya. So, ilalagay natin yung luya. Hindi ako naglalagay ng mantika sa tinola guys. Yung luya para mawala yung lansa. So, balikan natin yan. So guys, oh, ayan na naman siya. And then, lalagay na natin ito. Ayan. Ganyan ako magtinola guys. Wow, dito na ang ating kanin. Oh my God. Sausawan nito patis, pero hindi ako magsasawsawan ng patis kasi tatanggalin ko na sa sarili ko yung sobrang apat at kumakain. So, ang natirang pasahog natin is itong dahon ng sili. Takpan na naman natin and then hintayin na ulit natin na matuyo ulit. Saka natin lagyan ng tubig. Okay. Ayan, buksan na natin. Ayan, para naluto na siya. So, lagyan natin siya ng tubig. Tubig. And then, natin kasi mawawala din. Ayan, so hintayin kumulo yan guys kasi yung ating kanin luto na. I love it. I'm hungry. Hintayin natin yan. Ayan guys, nilagyan ko na ng sili at saka asin at saka bechin. Hintayin na naman natin siya kumulo. Here may tinola. I love it. And then may toyo. O, diba? Matagal yung toyo natin pag binakat kasi parang buro natin siya. Tapos here may kanin, dami-dami. Kasi isang araw na lang ako kumakain. Sa isang araw na lang ako kumakain, pero marami siya. So, oh my God. Oh my God. Yung anghang niya as in. Agad. Sarap. So, kasi tinola, may sili talaga. May sili talaga siya guys. Kasi perfect talaga sa may sili. Ewan, sa lahat naman sa akin yung tawag doon, pagsabaw, so lahat ng sili. Isang peraso na lang para ito, puro ulo na lang pala yung natitira ko siya. Natuyo. Oh my God. Kaya, dati nagpapatis ako guys, titigil ko na.
Yung manok. Guys, ubos. Ulo na lang ang ulo na lang ang naiwan. Pero wala yan. Sayang pa rin yan. Kakainin ko yun. Umulan guys. Ayan. And then katatapos ko lang kumain. Pahinga lang konti kasi alam niya na. Ang sarap. Sarap kumain talaga. As in. I love it. Pinagpawisan ako. Ganun ako guys pag kumain ako ng sabaw. Pinagpapawisan ako. So healthy. Joke lang. So mamaya na lang guys. Ay, i-end ko na pala ang aking. Dito ko na i-end yung aking video kasi maliligo lang naman ako eh. And then mamaya matutulog na din ako. Manonood lang ako ng TV. Ganun. So guys, see you tomorrow. Tomorrow ba? So guys, see you. Thank you for watching my vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel.